Hindi lang mga driver ng motorsiklo sa Iriga City ang walang suot na helmet dahil maging ang kanilang backride wala ring suot. Ang iba ay may suot naman tulad ng nutshell helmet na ito. Ngunit hindi umano ito otorisado lalo't ayon sa Land Transportation Office ginamit lang ito sa pagbibisikleta. Nangyari dito, marami din akong nakikita actually dito sa Rinconada using the nutshell helmet na para sa bikers actually yun, hindi naman yung para sa mga motorcycle riders. And both the driver and the backrider dapat naka-helmet man. Paliwanag ng LTO, mahalaga na standard ang gamit na helmet ng mga motorista na isa sa safety protective gear ng isang nagmumotor. Ang mahuhuling gumagamit nito ay magkakaroon ng penalidad na first offense to third offense na aabot sa 5,000 hanggang sa 10,000 pesos. Kaugnay nito, mas pang pinaigting ng ahensya ang kanilang roadside inspections para masawata ang mga motoristang hindi gumagamit ng tamang helmet sa Rinconada area. Huwag na lang po natin isipin na may law, may Republic Act 154, yung paggamit ng helmet habang tayo nagmamaneho. Very important na ang isipin natin pag alis natin sa bahay, alam natin iisip tayo yung safety. Safety mo, safety rin ng iba. Nick De La Cruz, CSN.